So, ito po yung kanilang bahay. So, interviewin po natin siya at alamin natin kung ano yung pangalan nila. Bukas mo lang ah. Bali, te, ano po ang name nila, te? Ako po, Oo. may ano po, Ha? may ano, Mayan. Lubria po. Sorry? Lubria. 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 Opo. Ito po yung bahay po ninyo. Ayan po. Ito po yung kanilang bahay. Ayan. Ilan taon na po kayo dito, Nay? Huwag mo sama to ah. Wala po kaming ano dito, ano lang po kami, 1 buwan at 4 na linggo po. Bali, Isang buwan? magdadalang buwan na po. Paano po kayo napadpad dito? Kasi po nagbabangkulong po kami dito. Nagbabangkulong po na isda. ng isda. Ano yun? Ano gawa po sa screen. Nanguhuli kayo ng isda? Tapos yun ang kinabubuhay po ninyo. Opo. Ang asawa po ninyo, Asawa ko po, sumampa po sa truck. ano po siya? Driver? Kahinante lang po. Pahinante? Araw-araw pa yun? Ah. Ay, Araw-araw po yun. araw-araw sa ano? Ba't hindi kayo nagkaroon ng bahay na ano? Hindi kayo nagkaroon ng bahay na ano, dito lang talaga? Ay po mga na asawa ko. Pero dati po, saan po kayo nakatira? Kami po. Banaban po. Sa Banaba. May inupahan kayong bahay doon? Meron kayong bahay doon? Wala pa, mga tatay ko lang po nakatayo doon. Nakatayo yung tatay ninyo. Ano po yung bahay nila doon? Ganito rin? Halos ganito rin? Hindi po, nung kanila naman po, medyo maayos-ayos. Gawa po sa, ano, gawa sa buho. Sa buko. Gawa sa Buho. Buho yun. Gawa buho? yan. Chinese. Ah, buho. Chinese. So yung bahay nyo doon sa tatay nyo is gawa sa buho. Ilan po yung anak ninyo? Ako po, Oo. 3 po. 3. Ito, ano po pangalan nito? Jerian Carmelite. Jerry, ano po? Jerry Ann Carmela. Cameral Carmela. Carmela Alday. Bait na baby ah. Ilang taon ka na, bebe? Po, 6 na. 6 na? Nag-aaral po ba siya? 3 po yung anak nyo. Asa na po yung 2? Nandun po sa Marinaw. Marilao. Dalawa po, dalawang anak ko na, ano. Ilang taon na po yun? Ilang taon na po? Isang 12 po, saka isang 10. 10. So, 1 buwan na po kayo nakatira dito. Dahil sa wala po kayong pang-upa. Ganun po ba? Ang asawa nyo, pahinante. Magkano taon? Magkano po sahod ng ano nyo, ng asawa nyo? Matanong ko lang po. Eh kasi po, nung ano po, sa ano po sila bumibiyahe sa Bataan. sa Bataan po ngayon, nalipat na naman po din Sa sa Pugbog. Republic. Ang galing ni baby ah. Ah, ang galing ni Bebe, matalino ah. So dito po kayo natira. Opo. Eh paano po ito pagka naulan? Yan nga po, pag umuulan po, basa dito. Basa. Eh paano po yan? Hindi po kayo nalikas. May ligas naman po, pag malakas po ulan. Pag malakas ang ulan, saan po kayo nakikitulog, nakikitira? Doon po sa Kubo. Yung po sa may mga kubo po ni Mayor. Ah, sa kubo. Opo, pwede naman daw po dyan, basta ano lang. So pagka malakas ang ulan, doon kayo sa kubo, nakikisilong kayo sa kubo. Pero pagka ganitong hindi na ulan, dito lang po kayo. Pag tag-init, ganito lang kayo. Eh, medyo malayo-layo po ang palengke dito. Paano po kayo ng pagkain ninyo, nabili ng Si pagkain? Papa po palagi bumibili. Si Papa. Ang galing ni baby ah. Si Papa palagi bumibili. Ano ba binibili ni Papa? Tinapay po. Tinapay tsaka Burger. burger. Ah, ang galing. Sarap Ah, ah. sarap pala, tinapay tsaka burger. So, bali, Tapos po bigas. bigas. Ah, ayun yung bigas nyo. Ayan, bigas. Ayan. Yung kanilang lutuan, mga ka-lovely yours. Ayun po. Ayun, nakikita po ninyo, umuusok-usok. Ano niluluto nyo, ate? Kanin. So, ayan po mga ka-lovely yours yung kanilang bahay. Kasi maaga umuulan kaya Kaya, minsan maaga umuulan, kaya nagmaga kayo nagluluto. Eh, paano po yan? Ilang beses po ba umuwi ang asawa nyo? Araw-araw po ba? kung minsan po, nung nabiyahe po sa, ano, umuwi po, madaling araw na po. Madaling araw. Pero araw-araw naman po halos. Opo. Pero po ngayon, medyo maaga-aga po kasi po, dyan lang sa Republic, pagpag lang kumukuha ng buwangan pagka sa Republic. Ah, so si tatay pahinante, ano? Pahinante yung asawa ninyo. So yung
matanong ko lang po, magkano po kinikita niya sa araw-araw? Yung sa Bataan po nagbibiyahe, ano po, 500 ang isang araw niya. Mm. Yung ngayon po, dito lang sa malapit, 100 lang po isang biyahe. 100 isang biyahe? 100 100 pesos lang po? Paano ito pa kasi yun? Paano niyo po mapagkakasya 100? Pinapabili pong bigas. Hindi nga po sapat eh. Bigas lang? Walang ulam? Alang ulam? Ano yung pangalan niyo? Ano pangalan mo, Libibi? Diyan ko malayday. Diyan Diyan ko malayday. Jean, Ko malayday. Carmela, Ayday. Ayday, Ayday. Ano po, Carmera, Jerang Carmera Alday. Andan. Jera Carmela Andan. Ay, Alday po, Alday. Alday. Jera Carmela Alday. Nag-aaral ka ba, bibi? Nag-aral ka ba, bebe? Apo. Anong grade mo na, bebe? Anong grade ganda? Oo, ay sabihin, anong grade ka na? Ano na po siya po? Grade 2. So, 6 na taon na siya, no? Paano yan, bebe? Hindi ka ba nababasa dito, bebe? Pag sa gabi, sobrang ulan? Tinatabin po namin ito. Tinatabing nyo yan. Paano yung pag malakas na malakas, hindi pa po ba dito nabaha? At di pa ba Ay, kayo ano na? naman po dito tayo? Ano naman po dito, pag dalawang pakawala, abot na kami dito, puro isa lang pakawala ng... Ito po, ang laki po ng ilaw, galang oras niya, kami sa alas 4, alas 5. Ang laki po niya. Alas 4, alas 5, mataas na yan. Mataas na po yan. Pero po, hanggang dyan lang po sa may ano na yan. Sa may baba. So, dito kayo sa tabing ilog nakatira. So, hindi talaga safe, ano? Hindi talaga safe. Kumbaga, parang hindi ko ma-imagine po paano kayo dito naninirahan kasi mga ka-loveliers, tignan nyo yung kanilang tinitira, no? Ano tawag dyan? Marami nga din po nag-ano sa amin dito, mga mayayaman. Huh. Nagbibigyan ng mga pagkain. Mga iba po, tika Maynila, dinatayo maligi dito. Lona po tawag dyan. Lona ba tawag dito? Ayan, no? Kawayan, tapos mga plastic. Pagka umuulan daw, ayan plastic. Pag malakas na malakas, dun sila sa kubo, nakikisilong sila dun. So, ayan po yung mga damit ninyo. Opo. Yan. Naplastic na po namin, kung lang po Kanya ate. Paano po, wala po ba kayong, halimbawa, matitirahan na medyo kahit maliit lang, para hindi kayo ganito, parang delikado rito? Hindi po nung magulang namin masalita kasi. Masalita. Ano pong gusto niyo sabihin na? Halimbawa na ano? Paano po kung halimbawa walang dalang pera si tatay, di wala po kayong pagkain? Hindi na po, tuwing uuwi po yan, lagi may dala, hindi po alam talaga. Kahit anong mangyari, ginagawa niya ng paraan. Tapos, diyan po ba may isda dyan sa ilog? Apo din po. Meron. Yung pispan. Sa may pispan. So, nakikipispan din kayo. Hindi po, nakabila po na yan, ano lang po yan. Pispan. Anong gusto mo, bibi? Pag ano, bibi? Ano gusto mo, bebe? Pumunta. Sabihin mo, baka may makapanood eh. Oh. Cellphone po na di ano. Cellphone po na di battery po. Cellphone. Cellphone na di battery. Bakit? Marunong ka ba mag-cellphone? Ano gagawin mo sa cellphone? Binibilan po ako ni mama na yan eh. Ano gagawin mo sa cellphone? Ano, game mo? Laruan ba o ano? Larawan po. Paglalaruan mo cellphone? Apo. Sa pag-aaral. di ba? Para sa pag-aaral mo ba? Pag module mo raw, ito tinatanong. Hindi pa. Ay, Bakit? Panlaruan lang? Apo. Panlaruan lang talaga yung cellphone. Di bibigyan na lang kita ng laruan ng cellphone. No? Panlaruan. Bag mo ba yun, bebe? Bag mo yun? Hindi po. Ano? Asan ang bag mo? Wala po. Wala kang bag? Yung bag po na yan doon po sa mga nanay. Andiyan po ba? Ito po, pulot lang po ng asawa ko, ba't minamahal dito nilagay dito. Napulot lang yan daan na yan. Napulot po sa ilog, nilalagay na ngayon magamit. Sige, tiga saan po ba kayo ate? Taga dito rin kami, pero medyo malayo-layo po dito. Paano po yan? Dito po kayo nahiga. Wala po bang ano dito? Kasi wala po bang ahas-ahas dito? Kasi parang Meron May din aso po kami nakita dyan. Ganito pong kalag. may tumawid nga po isang araw dito. Siguro doon mga paano po yan? Delikado po yung mga ganun na ahas-ahas na ano. ano naman po yan, di na pupunta sa Malinche sa masukan na po. Kayo po, hindi po kayong tatrabaho. Dito lang po talaga kayo sa bahay nyo. May ano po, may kumukuha nga po sa akin isang araw po, may kumausap din sa akin dito. Sa lagawan po. Lugawan pa, problema lang po ito, ayaw naman akong payagan. Kasi may kumukuha sa inyo magtrabaho pero hindi nga mano dahil wala kayong mapag-iwanan ng anak ninyo. Saka po nung asawa ko, ayaw mga payagan magtrabaho, siya na lang daw.
Paano yan? Ganto lang po yung ano ninyo. Eh, mahirap. Di ba? Kasi tignan nyo naman, oh. Nanay, pag meron kang gustong hilingin, ano pa gusto nyo hilingin? Ano po bang gusto nyong ano? Baka may gusto kayong hilingin na ano? Eh, yun na lang po, wala po nga. Mapanood po yan ng buong mundo. Ano pa ba gusto nyo mahiling? Makikita din ni ate. Makikita din ni ate. Asan ba si ate? Sa ano po, nasa, Bibi, ano gusto nyo ni Bibi? nasa, nalanday na. Marilaw. Marilaw si ate, no? Dalawa po ate. Masaya naman po ba kayo dito sa ganitong ano nyo? Ano nga po, masaya naman po eh. Nakakaano din po dito. Nakakaraos po sa araw-araw. Pero kasi kung titignan nyo po talaga, parang yung bahay, hindi naman po sa pag-ano po, yung bahay nyo po, tignan nyo po. Ano ba yan, damo? Hindi po, talahi po yan. Talahib. Pero po, usok po kami doon. Baka pag ala pong gawa sa ako, iusok namin sa kabila. Kasi ang tubig niya kami sa Ang tubig na nasa ano. Opo. Kaya tignan nyo mga ka-loveliers, so, yung mga kanilang gamit, naka-plastic lang. Tapos higaan nila, ito po. So, ayan lang. Tapos, ang lutuan nila, ayun po. Dito lang sila malapit sa ilog. Dito lang po sila namamalagi. Dahil sa wala silang kakayanan na pangupahan ng bahay. Kaya, hindi naman sasapat sa pangupa yung sahod ng kanyang asawa. Kaya, dito po sila nag-i-stay. So, makikita nyo naman yung kanilang lugar, hindi safe, no? So, paano po yan ngayon? Halimbawa, umulan bigla, likas kayo doon, ano? Lilikas kayo. Yun po, mga ka-lovers. Ma, makikita din ang mga Ayan po mga buong ka-loveliers, mundo yan, pati sa bali. nanay. Ayan po, ano na lang po mga ka-loveliers, so, paalam na po muna. Shout out po pala kay mga subscriber, sa mga basher ko, sa mga nag-comment, sa mga nag-share ng Facebook ko, ng channel ko. Salamat po sa mga OFW na walang sawang sumusubaybay sa channel ko. Salamat po. So, basta po continuous lang po kayo sa pagme-message. So, binabasa ko naman po yan pag hindi po ako busy masyado. Binabasa ko po yan. So, wag po kayo mag-alala. Pagka po may time po ako, sa shoutout ko po kayo dito. Nyo, magkakaroon kayo ano dyan. So, yan po no mga ka-loveliers. Shout out po sa Okay na, Bibi. sa lahat ng mga OFW. So, dyan lang po kayo. So, lagi niyo po kami subaybayan. Salamat po. Bibi, kaway po. Bye-bye, bebe. Bye, Bibi. Bye-bye. Bye-bye. Thank you po, ate.